Yo guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. So open na for pre-order ang mga iPhone 12 series. Pero saan nga ba magandang bumili? Sa iba kasi iPhone 12 lang talaga yung makukuha mo at alam naman natin na wala ng charger na kasama sa box ang mga iPhone 12. Pero kung sa beyond the box ka bibili, pwede kang makakuha ng 20-watt charger from Momax worth 1,490, Bluetooth headphones from Urbanears worth 5,490, power bank na may 10,000 mAh battery capacity from Momax worth 2,990, at pipili ka pa ng isang case from UAG, Spec or Bodyguards na nagkakahalaga din ng 1,490 at ang total value ng mga freebies na makukuha mo ay 11,460 pesos. At bukod doon, meron ka pang 30% off sa lahat ng mga Momax True Wireless Earbuds nila, 10% off sa mga Mocal screen protectors, at chance na manalo ng Defunct Plus Music Earphones worth 990. At dito sa video na to, i-unbox natin yung Bluetooth headphones, yung charger, at pati na rin yung power bank. Umpisahan natin dito sa Momax OnePlug Fast Charger. Meron tayo ditong charger, syempre, at documentations. Walang cable pero huwag kayong mag-alala dahil may kasama namang cable yung iPhone 12 sa box. Perfecto para sa mga iPhone 12 nyo dahil 20 watts ang kaya nitong ibuga. At kung makikita nyo, meron tayong dalawang ports dito, isang USB-A at isang USB-C. Supported dito ang mga latest fast charging technology tulad ng Power Delivery 3 at Qualcomm Quick Charge 3. At kahit hindi natutupi yung prongs, very compact at portable pa rin naman. Isunod naman natin itong Momax iPower Minimal Power Bank. Meron tayo ditong, syempre, power bank, documentations, at isang maiksing USB Type-C cable. Medyo mabigat pero manipis at maliit lang para sa isang power bank. Sobrang simple lang ng design. At tulad dun sa charger natin kanina, supported din dito ang Qualcomm Quick Charge at Power Delivery 3. Hanggang 18 watts naman ang kaya nitong ibuga at mabilis na yan para sa isang power bank. Meron tong 10,000 mAh battery capacity so kaya nitong i-charge yung mga iPhones natin ng 2 hanggang 3 beses. Meron tayong button dito sa gilid at 4 na white LED indicators para sa battery level. At kapag naging kulay green yung ilaw nito, ibig sabihin nagagamit natin yung fast charging. Dito naman tayo sa Urbanears Plattan 2 Bluetooth headphones. Meron tayong headphones, documentations, at braided na micro USB cable. On-ear headphones to so hindi masasakop yung buong tenga natin, pero malambot at makapal naman yung mga ear cushions kaya napaka-komportable pa ring suotin. Nagustuhan ko yung design dahil sobrang simple lang din at hindi masyadong pansinin para sa isang headphones. Bluetooth ang gamit nating connection at meron tayo ditong up to 30 hours of playtime sa isang charge. At sobrang tagal nun lalo na kung 3 to 4 hours mo lang to gagamitin sa isang araw. Meron din tong headphone jack for music sharing at joystick ang gamit nito para sa media controls. Kumpleto to, may volume adjustment, may next and previous track, play or pause, pwede nating isamon si Siri at pwede rin natin tong gamitin pang tawag dahil meron din tong built-in na microphone. Maganda rin yung sound quality, malinis yung tunog, may bass at malakas. Okay, para naman sa giveaway, pipili tayo ng 2 winners na mananalo nitong mga in-unbox natin ngayon, isang power bank, isang charger at isang Bluetooth headphones. Ipipin ko sa comment section yung mechanics at make sure na susundin nyo lahat ng steps para hindi kayo ma-disqualify. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Again, kung magpi-pre-order kayo ng iPhone 12, Beyond the Box at Digital Walker para makakuha kayo ng magagandang freebies. Good luck sa giveaway, maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!